Hi everyone, welcome back to my channel again. I hope you're all doing well and staying positive in these tough times. For this video, I wanna share how we made our cute DIY cement pots. English daw muna tayo ngayon, baka mag-viral to at mapanood ng mga AFAM, o diba? Staying positive is always good. Joke lang guys ha. Focus muna tayo ulit sa DIY namin. Okay, now as you can see, I made a small hole in the middle of the fabric. I also have this broken cup for later. Gagamitin natin ito para paghulmahan ng ating mga pots. Here we go. Ready na rin ang ating tinimplang cement at water. Kailangan tama lang ang pagtimpla ng cement at tubig, yung hindi masyadong malabnaw. Ayan, naglagay ako ng plastic bag sa aking mga kamay. But guys, if you have disposable gloves that you can use, then that's much better. Sa akin kasi, plastic lang para mas makatipid. Ayan, ilagay na natin ang fabric sa container. Then, make sure na mag-absorb sa tela para mas effective. Some people, they're adding sand para daw medyo makapal. Or, yung ano ba, yung, anong tawag doon sa, anong tawag sa Tagalog? Buhangin. Yung iba, dinadagdagan ng buhangin, nilalagyan para daw makapal yung ginagawa nilang pots. Ayan, deep siguraduhin pantay ang pagka-absorb ng semento natin sa tela guys. By the way guys, nakalimutan kong banggitin na ang ginamit ko na tela is from old jeans. Mas prefer ko na jeans ang gamitin para medyo thicker siya compare sa other fabrics. Medyo makapal yung jeans. Yung mga pinaglumaan nyo dyan na jeans, pwede nyo gamitin. Yung mga hindi nyo nasusuot. Yan, gupitin nyo lang. Ayan, satisfied na ako sa formation or
course sa design na yan. Kaya ang ginawa ko, gumamit na ako ng brush para mapantay yung semento sa fabric. Excuse lang guys sa mga manok dyan na tumitilaw. Ang manok na pula. Brush, brush. Brush, brush. Ganyan lang. Pantayin mo lang. Ang DIY na ito ay uso at pwedeng pang business. Lalo na sa panahon ngayon na maraming time ang mga tao para magtanim. Patok na patok to guys. Promise. So, ayan guys. Ililipat namin yan. And then, ito yung nagawa na namin before. And my daughter's still making another one. Nilagyan namin ng plastic para course. Ito pala ang sample ng ginawa namin the other day. May tanim na siya. O, diba ang cute? Lagyan nyo guys ng pintura para mas lalong cute at attractive sa mga buyer kung gusto nyo gawing pang business. Mura lang ang semento guys per kilo at marami na kayong magawa dyan. So, swak na swak tong business. That's it guys. Hope you enjoyed this video. Thank you for watching. Please like, share, subscribe, and hit the notification bell para updated kayo sa latest video ko.